Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines. Mataas na opisyal ng CTG at mastermind ng major terroristic attack sa Bicol, arestado. Mga bagong sundalo ng 22nd IB sumabak sa basic rescue training. Mga barangay tanod tinuruan rin ng marksmanship. High school students bumisita sa 83rd IB. Mga barangay sa Masbate na benepisyohan ng serbisyo caravan ng 96 IB. 42nd IB at 83rd IB may bagong pinuno. At sa trivia ni Tito Bal ating alamin, kailan nga ba nagsimulang ipagdiwang ang Mother's Day? Magandang araw, Bicolandia! At sa lahat ng mga nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Jiro Banania sa detalye ng ating mga balita. Mataas na opisyal ng CTG at mastermind ng major terroristic attack sa Bicol, arestado sa Malabon City. Narito ang report. Tiklo ang isang high-ranking official ng Communist Terrorist Group sa isinagawang operasyon ng pinag-isang puwersa ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army at Philippine National Police sa Barangay Baritan, Malabon City nitong Mayo 9. Kinilala ang naaresto na si Dindo Monsanto alias Boy bilang Commanding Officer ng Regional Operations Command ng Bicol Regional Party Committee at miyembro ng Central Committee ng CPP, NPA, NDF. Siya rin ang itinuturong utak ng mga major terroristic attacks sa Bicol Region, kabilang ang pagpatay sa FEU Football Varsity na si Kit at pinsan itong si Nolvin Absalon, pag-ambush sa 5 pulis sa Labo, Camarines Norte at ang pagsunog ng mga construction equipment na ginamit sa pagtatayo ng Bicol International Airport. Nakuha sa kanyang pag-iingat ang isang M16 rifle, isang caliber 45 pistol, hand grenade, anti-personal mine, 11 cellular phone, 9 na flash drive, memory card at mga subversibong dokumento. Kinakaharap ni Monsanto ang patong-patong na kaso kabilang ang 5 counts murder, attempted murder, robbery with homicide at paglabag sa anti-terrorism law. Kaugnay nito, pinuri ni Major General Bahaw ang pinagsamang puwersa ng Philippine Army at Philippine National Police sa kanilang dedikasyon at pagpupursige na mabigyan ng hustisya ang mga kaawa-awang biktima ng kalupitan ng CTG. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News. Mga bagong sundalo ng 22nd IB sumabak sa basic rescue training. Mga barangay tanod tinuruan ng marksmanship sa Sorsogon. Ang detalye ihahatid ni Abigail Bivar. Sumabak sa halos 2 linggong basic rescue training ang mga bagong assign ng mga sundalo ng 22nd Infantry Battalion na ginanap sa Barangay Kalumagon, Bulan, Sorsogon na simula Abril 22 hanggang Mayo 4. Kabilang rito ang Disaster Risk Reduction Orientation at Water Search Rescue Operation upang sila ay maging handa sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin na anumang trahedya o sakuna. Partikular na itinuro sa mga refreshers ang paglangoy tulad ng floating, pagsisid sa ilalim ng tubig at pagligtas ng ibang tao na hindi nalalagay ang sarili sa panganib, pagsasagawa ng CPR at kung kailan dapat tumawag ng lifesavers. Lahat ng natuturang skills ay kanilang ipinakita sa isinagawang practical exercise bago matapos ang pagsasanay. Samantala, matapos ito pinangunahan din ng nasabing unit ang 2 araw na pagturo sa mga barangay tanod ng firing techniques na parte ng kanilang pagsasanay sa Public Safety Peace and Order Seminar, nakatulong ng kasundaluhan sa pagpapanatili ng katahimikan sa nasabing lugar. Kapayapaan para sa lahat. Abigail Bivar, Spear News. High school students na mangha sa isinagawang camp tour sa 83rd IB. Ang detalye ihatid ni Gabriel Martinez. Matagumpay na naisagawa ng 83rd Infantry Battalion ang camp tour para sa mga estudyante sa kanilang unit sa Barangay Mabalot-Balot, Tigaon, Camarines Sur noong Mayo 6. 160 na mga estudyante ng Dr. Rodolfo V. Pamor Jr. Memorial National High School ang bumisita kasama ang kanilang mga guro na pinangunahan ni Edgar Pramis.
Science Department Head at YFPDM Camarines Sur na si Mel Vincent Gumbok. Sa nasabing aktibidad, namangha ang mga estudyante sa mga ipinakita at inihanda ng mga sundalo para sa kanila, gaya na lamang ng static display ng iba't ibang kagamitan at mga sasakyan ng mga sundalo, gayon din ang pagpapamalas ng mga sundalo ng squad demonstration ng Infantry Rifle Squad. Labis naman na kinatuwa at nagpapasalamat ang pamunuan ng paaralan sa malugod na pagtanggap sa kanila at mga impormasyon na naibahagi sa kanilang mga mag-aaral ng nasabing unit. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News. 10 barangay sa Masbate na binipisyohan ng serbisyo caravan ng 96 IB. Ang detalye ihahatid ni Angelica Belmonte. Labis ang pasasalamat ng mga residenteng natulungan ng serbisyo caravan ng 96 Infantry Battalion sa Masbate City at Baleno, Masbate na isinagawa noong Abril 20 hanggang Mayo 2. Kabuoang 10 barangay ang nabinipisyohan at nabigyan ng mga serbisyo gaya ng libreng gupit, info drive, libreng check-up at iba pang aktibidad at tulong na inihatid ng nasabing unit, katulong ang iba't ibang ahensya na kinabibilangan ng DSWD, DOH, DENR, DA, DOLE, DOST, PhilHealth, PCIC, DTI, CHO, TESDA, PNP at BFP. Ang nasabing caravan na bahagi ng Retold Community Support Program o RCSP ay isa lamang sa programa ng pamahalaan upang maihatid at mailapit sa mga malalayong lugar ang mga serbisyong kanilang kinakailangan at maisakatuparan ng pag-unlad ng ekonomiya sa mga barangay. Kapayapaan para sa lahat. Angelica Belmonte, Spear News. Bagong pinuno ng 42nd IB at 83rd IB, formal ng naupo. Ang detalye ihahatid ni Regine Mangangot. Malugod na sinalubong ng mga tropa ng 42nd at 83rd Infantry Battalion ang mga bagong commanding officer ng kanilang unit. Una rito, pinangunahan ni Major General Adonis R. Bahaw, Commander ng 9th Infantry Spear Division ang Chains of Command Ceremony ng 42nd IB sa Barangay Kapang, Dolores, Eastern Samar noong Mayo 8 at sinundan sa 83rd IB sa Barangay Mabalud-Balod, Tigaon, Camarines Sur nito lamang Mayo 9. Bilang presiding officer ng aktibidad, pinangunahan ng general ang pagpasa ng unit flags na simbolo ng liderato na mula sa dating unit commander ng 42nd IB na si Lieutenant Colonel Peter S. Garciniego Jr. patungo sa bagong leader na si Lieutenant Colonel Rodito A. Gutaldera. Si Lieutenant Colonel Gutaldera ang dating commanding officer ng 83rd IB na ngayon ay pinasa naman ang pamumuno ng nasabing unit kay Lieutenant Colonel Romer I. Digilo sa isinagawang Chains of Command Ceremony ng dalawang unit. Labis naman ang kagalakan ng general sa akomplishmento ng mga unit dahil sa maayos na pamumuno ng mga napalitang opisyal. Kaakibat ng panibagong posisyon, umaasa ang general sa patuloy na pagsugpo ng insurhensiya at pagsulong ng kaunlaran sa mga lugar na kanilang nasasakupan. Sa patuloy na pagsugpo ng insurhensiya sa partido area ng Camarines Sur at buong probinsya ng Catanduanes, na isagawa pa rin ang isa sa mahalagang tradisyon ng Philippine Army, ang Chains of Command Ceremony, para ipagpatuloy ang kampanya laban sa insurhensiya. Kapayapaan para sa lahat. Regine Mangangot, Spear News. Sa trivia ni Tito Bal ating alamin, kailan nga ba nagsimulang ipagdiwang ang Mother's Day? Trivia ni Tito Bal. Tito Bal, kailan ba nagsimula ang Mother's Day? Alam nyo ba na ang araw ng mga ina o Mother's Day ay dating ipinagdiriwang tuwing unang Lunes ng Disyembre? Taong 1980s ay nilagdaan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos ang isang proklamasyon na idinideklara ang unang Lunes ng Disyembre bilang Mother's Day at Father's Day. Pagkatapos ng termino ni Marcos, ay binago naman ang araw ng paggunita ng sumunod na presidente na si Cory Aquino. Ito'y upang makasabay ang Pilipinas sa tradisyon ng Estados Unidos na gunitain ang okasyon na ito sa ikalawang linggo ng Mayo. Sa ngayon,
Ito ang sinusunod ng mga Pilipino. Anuman ang kulturang kinabibilangan mo o kung saan bansa ka man lumaki, ang isang katotohanan ay higit pa sa mga konsepto ng pamilya na ang mga ina ay nananatiling ilan sa pinakadedikado at mapag-aruga ng miyembro ng pamilya. Bagaman ikaw man ay may biological o adopted na ina, ang iyong relasyon sa kanya ay hindi dapat mabago o masira dahil sa ginagampanan nila ang kanilang tungkulin na maging ina. Gayon din, ang ginagawa ng karamihang sundalo na malayo sa kanilang mga pamilya, lalo na sa kanilang minamahal na ina. Gayunpaman, ang importante sa mga ito ay maipadama sa kanilang ina ang pagmamahal kahit na sila ay may milyang layo sa isa't isa. Ito ang dahilan kung bakit ang araw ng mga ina sa Pilipinas o kahit sa iba pang mga bansa ay isang araw ng pagpipitagang pagdiriwang na nakalaan lamang para sa mga natatanging ina. Ngayong Mother's Day, layunin namin ibigay sa inyo ang kasaysayan at ang dahilan kung bakit ang Mother's Day ay isang malagang kaganapan. Ito'y upang alalahanin at ipagdiwang natin ang ina ng ating mga buhay. At yan ang ating munting kalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam lamang. Para sa mga susunod pang dagdag kalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal What Now? At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News. Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review. Thank you for your support by watching this video. Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito, Please like and share this video. And subscribe this YouTube channel.